Ito po yung daan papuntang Tagaytay sa hapong ito ay bumabagtas po tayo ng highway papuntang Tagaytay. Ito po sa Silang. Ayun, kita-kita nyo naman ang gilid ng highway, puno ng lahar, puno ng putik. Yung mga putik na yan ay lahar yung galing sa pagsabog ng Bulukan Taal. Dito po tayo sa Silang. Ako'y papuntang Tagaytay. Kung anong kaganapan doon ay aking kukuhanan. May kamera. So, balik kabog po ang kalsada papuntang Tagaytay. Puno yung mga sidewalk, puno ng mga lahar. Ang lahar dito ay maitim, hindi kagaya nung sa Pinatubo maputi. Dito maitim. Ayan. Yung mga itim na yan sa sidewalk, mga putik yan galing sa lahar. Tayo po nandito sa Silang, Cavite. Papunta pa lang ng Tagaytay. Dahil tayo ay makikisyoso sa pagsabog ng bulkan kahapon. Kahapon sumabog ang Taal Volcano. January 12. Ngayon ay January 13. Karamihan ng mga tao dito ay paka-face mask. Napakatakip ang mukha ng mga tao rito. So, ayan o. Puro lahar yan, putik yan. Ayan. Sa nakikita ko rito, ayan, pwede ka rito magsimento. Hindi ka, kahit di ka na bumili ng buhangin sa construction store. Maputik yan. Ayan o. Marami dito nakita kong mga diwangwang. Yung iba, mga ambulance, fire rescue. At iba naman mga yung mga donation na. So, mamaya na lang natin tatapusin. Doon tayo pag nakarating na tayo ng Tagaytay, doon tayo kukuha ng mga ibang video. Okay, thank you. Wag muna kalimutan mag-subscribe ha. Paki-subscribe na lang. Paki-subscribe na lang sa mga bagong viewers diyan. Ayan. Oh, ang iba panay-linis ng mga alikabok galing sa lahar. Okay. Thank you. Tulang mo tayo.